balik bansa na ang nasa 30 mga overseas Filipino workers na mula sa bansang Kuwait. Ito'y dahil sa nararanasang pang sa kapwa nating Pinoy sa nasabing bansa. Isa na rito si Angelnet na namasukan bilang kasambahay sa Kuwait, na binubugbog, sinasabunutan at sinasampal ng kanyang naging amo. Pumunta po ako ng Kuwait noong October 23, 2018. Nagtrabaho po ako bilang kasambahay kaso sa kasamaang palad po Um, maltreatment po ako ng amo ko. Naisipan din Ania niya na tumakas na lamang sa kanyang amo, bunsod ng nararanasan nito. Tapos tum tumakas po ako, pumunta po ako ng embassy July 5, 2018. Natagalan po ako sa shelter kasi po yung pag-process ng papel ko, okay naman kaso yung amo ko lang po talaga yung may problema. Samantala sa kabila ng pagmamaltrato na nararanasan ng mga OFW, nagpasalamat naman ang mga ito sa mga tumulong sa kanila upang makauwi sa bansa. Thank you so much sa, pa, sa tumulong sa amin sa Polo Owa, especially sa nag, ano, talaga, nag push talaga na kami ay makauwi. Sasagutin ng OWA ang transportation assistant ng mga OFW na nakatira sa Visayas at Mindanao na hindi sinundo ng kanilang lang mahal sa buhay, kabilang na din dito ang pansamantalang matitirahan. Sa kabilang dako, nilagdaan na ni Pangulong Rodrigo Duterte ang Handbook for OFWs Act. Layunin nito na pagkalooban ng mga handbook ang mga overseas Filipino workers na naglalaman ng kanilang mga karapatan at benepisyo nakapaloob sa batas ang impormasyon ukol sa kondisyon ng pagtatrabaho at pamumuhay sa bansa sa kanilang pupuntahan. Ang pondo para sa publication, distribution at update ng OFW Handbook ay kukunin sa pondo ng Philippine Overseas Employment Administration o POEA ayon kay Senator Joel Villanueva, sponsor ng batas at chairman ng Senate Committee on Labor, Employment and Human Resources Development, ang distribusyon ng nasabing handbook ay makatutulong upang iwasan ang pang-aabuso sa mga Pilipino abroad. Dagdag pa nito, makakatulong ito sa mga education programs ng iba't ibang ahensya ng gobyerno na nangangalaga sa kapakanan ng OFW. Glenn Batrina, Newslight.